po kayo dyan. Kumakain tayo naman sana sa mga kaibigan. Masarap ang mansanas pala. Matamis. Alam nyo bakit tayo may mansanas ngayong gabi? Kasi yung guest natin, ginagamit ang pangalan natin para makatanggap ng mansanas sa ilan po sa inyo na mga nanonood at nakikinig o tumatangkilik dito sa ating programa. At dahil ni isang mansanas, wala nakarating sa akin, bumili na lang po ako. Matamis. 39 pesos lang. Kanina dyan sa Miracle. Isa pang kagat, ha? Okay. Anyway. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra. Welcome po sa ating episode ngayong gabi ng ating Facts First Podcast. So siguro alam niyo na kung sino ang guest natin ngayong gabi. At naka-announce naman po sa social media yung ating topic for tonight. So I'd like to welcome to our program ngayong gabi si Mr. Ronald Liamas. Magandang gabi. Masarap naman sana sa. Magandang gabi. Baka mabulunan ka. Ingat ka. Tabihan mo ng tubig yan. No? Ayaw mo kabulunan yung ating buting host. No? Na masarap pala. Nagsisimula ng parang maging spokesman ng China. Eh, no? Marunong na mag-disinformation. Naninisi ng iba. No? Parang si Wookie yan, no? Yung spokesman ng Chinese ministry, no? Kasi madalas gawin sa inyo po mga nanonood at nakikinig sa atin, no? Madalas gawin sa akin yan, no? Magte-text sa akin yung Ronald Llamas. Ang ko-Viber, huy, nasa trinoma ako. May nakasalubong ako. Fan daw ng Fox First, may mansanas. Bumili na lang ako, wala nakakarating talaga. Ingat po kayo. Kumusta? Ano, na nilagay ko sa freezer yung mansanas mo. No, para hindi mo bulok. No? Sige. Hirap na. Baka mabanata na naman eh. Ito yung mangi ano tawag doon yung dititigan natin yung mansanas, no. Mangingiling ba? Ano ba 39 pesos 'yan. 30 pesos lang 'yan eh. No? 9 pesos more ba? Oo. Pinapatungan mo na eh. 39 talaga kanina. Sa Rostan's Marketplace. Kanina sa Rockwell. May nakasalubong ako doon kanina. Eh. Sabi niya, uy, I like your program. Oh. Hindi ko na nakuha yung pangalan niya. Oo. Mahina ba signal ko? Nag-freeze ba ako sa mga viewers natin? Hindi naman, mabilis naman ako dito. Ah. Oh, nasa 112 Mbps ang upload natin. Okay naman. Okay. Kanina lang nung simula. Medyo nag-freeze ka. Pero... Hindi naman kibolo yung topic natin ngayong gabi. Although pwede rin naman. Hindi. Pero China yung topic natin. Mas powerful yung kaysa kikiboloy. Ah, mas kaya tayo ipastop? Oh. Ganun ba yan? Oh. Okay. Mas magaling yan. Nabudol daw ako na 9 pesos dito sa mansanas na to. Ah. Pero matamis siya. Seryoso, matamis. Ah. Matamis. Saan mo binili eh? No? Doon nga sa may Rustan's Marketplace kanina. Ah, sa may power plant. Kaya naman pala, Rustance naman pala. Oo. Alam mo naman tayong yayamanin, doon tayo napapadpad. Rustance naman pala, doon ka lang pala nag-grocery. Okay? Hindi, paminsan-minsan lang. Kaya nga 39 eh, pero dapat yan. 30 pesos lang. Madalas, pwede rin naman tayo mamalengke sa Arangke, sa Nepacu, pwede naman. Oo. Ayan. Farmers, okay doon ha? Napaka-fresh na mga pagkain doon sa farmer's market. Oo, dahil limawa yung strawberry sa Tandang Sora, 100 pesos, 250 grams. No? 100 pesos ha, yung strawberry. Pagpunta mo ng Kwan, ng Robinson's, no, 800 pesos, 250 grams. Laki ng kinuha. Pero nakalagay naman na Kwan, galing ng Australia. Hindi naman okay sticker lang. Totoo naman. Galing sa Baguio. 100 pesos. Tandang Sora market. O teka, baka may magalit na naman sa atin. Ano bang pinag-uusapan nyo na naman? Sabi nyo China eh. Ba't mansanas? Pamamalengke? Pasensya na po. Pinapangunahan ko na yung mga mainit na ng ulo rito. Okay. Sige, ito yung topic natin. Kasi kamakailan, binomba na naman ng water cannon yung ating resupply boat.
So ano yan, paulit-ulit na ginagawa ng China. Ang medyo nakakatawa dito, no? China yung nag-encroach dito sa ating exclusive economic zone. Sila yung bumobomba sa ating resupply mission at nakakapag-injure ng ating mga kapwa Pilipino. At sila pa yung nagreklamo. Mukhang sila pa yung naagrabyado. What do you make of this? Hindi ko nga alam bakit pag-uusapan pa natin ito eh. Dahil napakagaling naman ng mga guests mo ng mga nakarang araw. Si Justice Tony Carpio, no? Kompleto naman yung kanyang tinalakay. Si Yusek Malaya, no? Yung huli nilang meeting sa National Security Council. Kahit medyo hindi kompleto yung kanyang sinabi para wag i-telegraph yung ating mga plano sa China. Kaya hindi ko alam kung ano pa yung pag-uusapan natin. Kompleto na. Hindi, wag na. Oh, sige na. Yes, tapusin na natin to. Unless meron kang political analyst dyan na naka-standby. No? Para... First time ko itong maranasan. No? In my year interviewing people, ang unang tanong mo, ang sagot sa'yo, ewan ko nga ba, ba't pa pinag-uusapan niya? Sinabi ko naman yung topic. Baka may mga elemental ka dyan. Ha? Pwede naman magsalita. Ayos na lang sa mga... Oh, sige na, pampainit pa lang sana yung tanong. Ito na, ito. Sigurado ko sasagutin niyo ito. No? Kasi kahapon, yung mga sinasabi ni ADG pala yung term, yung title niya, Assistant Director General. No? Ang sabi niya, syempre hindi naman daw siya academic. When he speaks, he represents the National Security Council. So medyo maingat siya sa pagsasalita. Ito na lang ito. Obvious question. Okay lang ba sagutin nyo? Kung ayaw din, okay lang din naman. Okay, kung, okay hindi, pa sinabot, kung hindi pa sinagot ng mga nakaraang mong guest, pipilitin mo sagutin. Ah, sige, hindi ko tatanong, hindi ko pa ito tinatanong sa iba. Ito na lang, okay lang? Okay lang. Sabi lang. Okay lang, okay lang. Promise, okay. Sasagot. Okay lang, okay lang. Parang kasi magising ng kausap ko eh. Kahit napipilitan, okay lang. Tensya na kayo sa mga nanonood ha. Kahit pa paano may patutunguhan itong usapan na to, promise. May mararating to. So far, parang wala eh. Pero meron yan. Ito na lang. Bakit kaya napaka-quiet ang mga Duterte dito sa escalating tension sa West Philippine Sea? Bakit kaya? Well, una, dahil sabi mismo nung Chinese Foreign Ministry, eh mukhang meron naman silang oral agreement with ex-President Duterte na wag na nating suplayan ng mga construction materials yung BRP Sierra Madre. Pabayaan na natin gumuho, no? Para umalis na tayo ng kusa ron sa Yungin Shoal para maitayo na nila yung kanilang matagal nang minimiti na artificial island diyan sa Yungin Shoal, no? Ang umami na mismo ay yung supporter ni ex-President Duterte, yung China. Di ba, naalala mo, last year, naguhulaan pa tayo eh. Dahil sabi ng China, merong agreement with the former Philippine President para tanggalin yung BRP Sierra Madre. Eh, wala namang umaamin. No? Sabi ni Arroyo, hindi siya, although duda ako ron. No? Si Erap, nag-deny. Sabi ng mga anak ni Erap, yung dalawa na usually makaaway, eh nagkampi sila in defending Erap. Na kami nga yung naglagay ng BRP Sierra Madre dyan. Kami pa yung gagawa ng agreement para tanggalin. No? Although merong paliwanag dyan, si magaling na columnist Bobby Tiglao. Tapos may malabo naman na si Pinoy ang gumawa niyan. No? Ang nakipag-agree sa China para tanggalin yung BRP Sierra Madre. At mukhang hindi rin naman si PBBM. No? Pero ngayon, inamin na ng China kung sino yung nagbigay ng oral agreement. Hindi ko alam kung anong puwersa ng isang oral agreement. Eh. Sabi ng mga abogado, may puwersa yan kung presidente ay nagbigay. Sabi naman ng ibang abogado ay hindi, wala namang nakasulat. At saka hindi naman dumaan sa ating mga kongreso. No? Kaya hindi yan ganun kasolido. No? Kaya siguro maganda ipatawag na lang si ex-President Duterte ng Kongreso at saka Senado in aid of legislation. Ha? In aid of legislation. Para pag-usapan, ha? Ano ba talaga yung kanyang oral agreement na ibinigay sa China? At yan ba talaga ay binding? No? Yung agreement na yan na parang wala naman siya ibang kinonsulta. Siguro baka yung kanyang foreign secretary, pero apat na beses siya nagpalit eh. Kaya gusto natin malaman kung sino yung foreign secretary na kakutsaba niya dyan sa oral agreement na yan.
Yan ba ay constitutional? Yan ba ay illegal? Yan ba ay betrayal of the office of the president? No? So, yun yung isang sagot sa tanong mo. Ikalawa ay yung vice president. Tahimik na tahimik. Pagdating kay Kibuloy, pumunta pa sa rally ni Kibuloy para suportahan siya. Tsaka may message pa. Isang akusadong human trafficker, no? Isang akusadong rapist ng mga minors, no? Ang bilis niyang suportahan. Ito, tahimik na tahimik siya. Kitang-kita naman yung nakita mo yung report ni Morong, no? Sa loob ng kwan, no? Talagang sugatan talaga yung ating mga Coast Guard at saka Navy. Sobrang lakas pala, no? Parang pelikula. Sobrang lakas. Nakakamatay yun, ah. Yung sabi ni ADG Malaya, isang oras daw binomba ng tubig. Grabe. At hindi lang isang Coast Guard vessel ng China. Dalawa ang bumomba. No? Humihiyaw na yung mga tao, eh. Diba? Humihiyaw na sila sa sakit, eh. Nung tama. No? Kaya, kitang-kita yung pagdurusa, yung kalbaryo ng ating mga frontliners na sinusubukang i-resupply yung ating mga butihing mga sundalo sa BRP Sierra Madre. Ito naman yung tanong ko. Wala ka man lang narinig. Ito naman yung tanong ko. Ano ngayon? Bakit kailangan magsalita ni VP Sara dyan? Well, siya yung number two highest government official, at pag wala yung presidente, ay siya yung caretaker ng ating gobyerno. Parang kung wala presidente, ikaw yung head ng gobyerno, tapos wala kang sasabihin tungkol sa mga ganyan. At the very least, ikaw yung ikalawa na pinakamataas na opisyalis ng gobyerno, tapos tahimik ka. No? Tapos ang bilis mo para dito sa napaka walang kwentang tao na son of God na suportahan. Tapos dito sa mga, dahil ito ay maliliit na tao, yung ating mga Coast Guard at saka yung ating mga Navy, hindi mo papansinin, no? Sigurado ko naman na panood niya na sa lahat ng media yung lumabas na water cannon, yung pag-water cannon, di ba? Sigurado ko naman na panood niya yung nangyari na yan. Bakit sobrang tahimik siya? No? Pero pag may mga imbitasyon sa Chinese Embassy, nandun siya, nagsasalita ng Mandarin, no? Tapos ngayon dito, baka pwede siya magsalita in Mandarin dito sa statement niya in support sa ating mga Coast Guard sa Navy. No? Maganda yun. Buti kung in support of our Navy, baka magsalita ng Mandarin, pero in support of China. Ingat-ingat. joke lang naman yun. Pero anyway, what does it say? Ano yung parang pinapakita mensahe yan na yung second highest elected official of the country? Napakatahimik. Ito po, objectively, no? Miski hindi kayo maalam sa politika, kahit sino man yung kinakampihan nyo, tingnan nyo lang po yung issue, no? Hindi ba kayo napapatanong? I'm asking, of course, our viewers, no? Bakit yung vice president napakatahimik tungkol dito sa ginagawa ng China? Diba? Anong reason sa tingin niya? Well, malinaw naman na nung panahon ng kanyang tatay ay sila yung pinaka-pro-China na gobyerno. Kaya tingin ko hindi naman niya na lost dun sa vice president, na anak ng presidente. Ikalawa, marami namang indications na napakalapit niya sa China. No? Halimbawa, yung mga diplomatic functions ng Chinese Embassy, lagi siyang nandun. Kung wala man siya dun, ay nagpapadala siya ng Hallmark greeting card na message, no? In Mandarin. Now, hindi ko alam kung accurate yung kanyang statement dahil di ako nakakaunawa ng Mandarin, pero nakikita ko sa mga balita yung kanyang mga statements, no? Kaya tingin ko hindi naman lost sa maraming mga tao na malapit yung pamilyang Duterte sa gobyerno ng China, no? At nabanggit nga ni Digong doon sa kanyang Cebu rally at saka dun sa kanyang press conference na siya ay pupunta ng China sa April 8. Pero mo, hindi siya head of state. Pero tinatanggap siya ni Xi Jinping, yung president ng China, formally sa mga pulong, na mas mahaba pa kesa dun sa mga heads of state. Katulad nung kanyang visit last year, nung pumunta siya sa China, 2 oras ang binigay sa kanya ni Xi Jinping. Habang yung mga iba namang mga heads of state, mahaba na yung 10-15 minutes.
Malinaw naman yung mga statement ng Duterte nung nakaraang gobyerno. Minaliit at ininsulto niya yung ating victory sa UNCLOS, yung ating historic victory sa UNCLOS. Sabi niya, isang pirasong pabilang niya na dapat itapon sa basurahan. No? Half jokingly, hindi ko alam kung ilang porsyento yung half seriously, sinabi niya na baka maganda maging probinsya na lang tayo ng China. At katlo, lagi niya sinasabi, wala naman tayong pag-asa na labanan yung China. So tanggapin na lang natin yung mga nangyayari, no? Et cetera, et cetera. Kaya hindi nakakabigla yung pagtahimik ng mga Duterte, no? Minsan kasi kahit papaano, minsan iniisip din natin, baka naman may katiting na pagmamahal, tunay na pagmamahal sa bayan yung mga yan. Lalo si yung tatay, di ba, humahalik pa sa bandila ng Pilipinas dati yan eh. Ano yung palabas lang? Di ba, totoong tao naman si mahal na Pangulong Rodrigo Duterte. Kasi, di ba, ang linaw naman kung sino aggressor dito, sino nang bubuli. Alam meron, ko naman yung binomba ng tubig yung nang bubuli. Merong katiting, no? Hindi ko lang alam kung gaano katiting yung kanyang pagmamahal sa bayan. Dahil nung kampanya nung 2016, di ba, sabi niya, sasakay siya ng jet ski at pupunta siya dun sa artificial islands ng China, tinayo ng China sa ating exclusive economic zone, at ilalagay niya yung bandera ng Pilipinas at papalayasin niya ang mga... Maraming tangang naniwala eh. Meron namang katiting. Tatanong ka kung meron katiting. Ayun, may katiting. No? Nga lang eh, ba't ang daming naniwala? Mm-hmm. Anong tawag kung naniwala ka sa ganun? Di ba tanga? Hindi naman. Dahil marami kasi sa atin hindi pa nakasakay ng jet ski eh. Kung nakasakay ng jet ski, ay alam niya na hindi sasakay si Digong sa jet ski. Hindi kakaya. Mahuhulog. Mahuhulog sa jet ski. Mahuhulog. No? Lalo na kung papaanda rin niya sa South China Sea. Isa yan sa pinaka-treacherous na mga dagat sa buong mundo. So, kung baka akala kasi ng marami sa atin, andyan lang sa kabilang ibayo, yung artificial islands. Kaya, kayang-kaya. No? Kaya, at nung panahon na yon, novelty si Digong eh. Diba, nung panahon na yon, hindi mo rin masisi yung mga bumoto sa kanya dahil ang tingin nila kay Digong, oy, bago, out of the box, no? The Punisher, no? Iconic, no? Tapos, very, talk big, no? Tsaka barubal. Nakita nila yung mga dati nating mga kandidato, hindi masyadong ganyan. So medyo marami yung bumilib. Kaya hindi ko rin sila masyadong masisisi. Pero ngayon, may naniniwala pa na napaka loyal sa ating bansa, no? Kahit katiting na loyalty ay meron, pag may naniniwala pa diyan, yan medyo malaki na problema. No? Ito na yung problema. Meron pa ito. Ngayon, ha? Ngayon, noong 2016, nakuluhaan ko. No? Ganun ba? Actually, mas ang sinisisi ko dyan, hindi yung ordinaryong taong nabole. Ang mas sinisisi ko dyan, yung mga opportunistang Pilipino. Na supposedly. Ang dali yan, di ba? Yung mga leader. Ang tatalino, ang yayaman. Hanggang ngayon, marami yun. No? Marami yun, no? Yung mga kwan. No? Ang tawag ko nga rito sa kalagayan na itong na-trigger na napag-water cannon. Ito yung patuloy na kalbaryo ng ating mga frontliners sa West Philippine Sea. No? Ang tanong ko, sino yung mga Judas? Parang dumadami yung mga Judas eh. Lalo na yung mga talking heads, yung mga bloggers, no? Yung mga kolumnista na pare-pareho ang sinasabi. Actually, minsan nalilito. Hindi ka ba nalilito, Richard? Pag napapakinggan mo itong mga talking heads nila na minsan pipikit mo yung mata mo, parang kung sila eh, parang spokesman ng Chinese government eh. Parehong-pareho yung sinasabi. No, parehong-pareho. No, parehong-pareho yung sinasabi. Pag nag-i-English yung spokesman ng foreign, si Wu Qian, yung head ng yung spokesman ng foreign ministry ng China, no? Parang narinig ko si dot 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 at saka si dot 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 dot, no? At saka babasahin ko si yan. 'Di ba? Okay, diba? Hindi ka ba nagugulat, no? Hindi, mas pakinggan mo. Mas nagulat ako kasi tinawag na naman ako Richard eh. Should I speak differently now? Ikaw naman, Ronald eh. You keep calling me Richard eh.
Kakain na nga ako ng mansanas. Ayun na. Matagal lang hindi ah. Kaya mo na yung mga matikonda na merong kwan. No, na mga thunders na meron ng onset at titles. Shout out na lang tayo kay Richard Hidarian. Yan. Oh. Mansanas bukas. Para sa'yo. Oo. Oh. Hmm? Yan. Hmm. Bukas kayo? Oo. Oh. Bukas. No rest for the wicked talaga, no? Oh, kanina nga, tatlo. Yung Varsitarian mo, 2 oras yung interview kanina. No, kaya nga nagulat ako nung sabi mo hindi mo marinig yung aking sinasabi dahil ito rin yung ginamit ko eh. No? Tapos meron ding kay Ago at kay Art sa North America, no? Na sekretarina. No, may isa pa. Parang, may tawag ako sa inyo, Ginong Secretary eh. Parang kayo si Nicolas Cage of Philippine political punditry. Huh? Gets mo? Huh? The Nicolas Cage of political Philippine political punditry. Malalim po yung sinasabi ko, ha? Doon sa mga nakakasunod dyan. Paliwanag ko ba kung bakit? Paliwanag ko na. Para paliwanag ko na. Para malinaw. Noong mga talking heads ng China. Si Nicolas Cage kasi, one of the most talented Hollywood actors out there. Pero pagdating sa role, walang selan. Lahat pinapatulan. Okay ba? lalo na ngayon, di ba? Pero may kwa naman, may hugot naman yung kanyang mga alam mo, mga B-movies, di ba? Ito mga walang tanggi eh. Ganun ba? Ang lalim eh, no? Oh, may natuwa rito sa aking impression kay, ano, kay Richard eh. Ikaw naman, Ronald eh. Keep... Tama ba? Grabe naman kayo. De. No. Okay. Nasaan na ba tayo? Puro kalokohan kasi pinag-uusapan eh. Okay. So hindi nalilito kayo doon sa mga talking heads. So kunwari pumikit kang ganyan tapos parang pare-pareho 'yung sinasabi, no? Eh di ba ganun mo pagbayaran? Di ba pag ano nakakagulat doon? Eh pero depende rin kasi kung gaano kalaki 'yung bayad. Kung hindi naman ganun kalaki, no? Eh joke naman. Humingi ka ako? Naman. Ako mas gusto kong tingnan dyan actually, yung mga politiko na baka tumanggap ng campaign contributions dun sa China at saka yung mga politiko na baka tatanggap pa rin sa darating na eleksyon. Ang tawag dun ano eh, Manchurian candidate. Ang kakapal ng mga mukha nyo ha, kung meron talagang ganyan. Ang dami nun. Pero 2 weeks ako kasi, sumama yata si Robin Hood Padilla dun sa ating Coast Guard. At nakita niya kung first hand yung harassment. Parang iiling-iling siya eh. Hindi ko alam kung naging born again nationalist siya after no kanyang karanasan with our Coast Guard, no? Dahil lagi niyang sinasabi eh yung para siyang talking head din ng China eh, no? Ganun ba? Diba, yung mga statement dito ni Wu Qian, yung spokesman ng China, provocative, no? Provocation, no? Yan yung mga sinasabi niya. Yan din yung sinasabi ng mga talking heads nila rito eh. No? Escalation, no? Tayo pa yung nag-escalate, no? Yung isang wooden na supply vessel natin, no? Tayo naman talaga eh. Punong-puno daw ng kwan. Punong-puno daw ng mga construction materials. Sabi ko, kung punong-puno ng construction materials, lulubog ito eh. At kitang-kita naman ng binobomba, kitang-kita yung loob eh, no? Yung loob nung wooden vessel na maliit. Anong construction material lang ilalagay mo ron, no? Hindi, tsaka ito even din, no? Anong pakialam nila for the sake of argument, no? Kung merong construction materials, pasok sa exclusive economic zone natin yun eh. Meron tayong sovereign rights na tinatawag doon. Walang pakialam ang China at kahit anong bansa doon. Ang sinasabi ko lang, Christian, yung similarity ng mga banat ng China, yun din yung banat ng ating sariling mga kababayan sa ating sariling mga frontliners. Yun ang sinasabi ko. No? Okay lang. Huwag magalit. Okay lang naman. Hindi mo kayo binabayan. Hindi, umiinit ako. Hindi, umiinit eh. Into na to. Sangas ako. Walang kinakain. Nag-away na yun. Hindi, naalala ko kay kagalang-galang na Senador Robin Hood Padilla. Di ba may isang pagdinig na lecturean niya yung Coast Guard at saka iba mga resource persons tungkol dun sa civilian nature ng Coast Guard, di ba? Yes. Huwag din mag-lecture eh. No? Paano ba yun? Pag ganun ba, binibrief ka tapos parang ang talino mo na, ganun ba yun?
Ah, medyo, no. Kaya nga nung nagkaroon kami ng kaunting palitan, eh sabi ko naman, Senador, magbasa-basa ka naman ng konti, mag-research ka ng konti, no? Hindi ko naman minamaliit ang iyong kakayanan, pero mas mabuti na pag-aralan mo maigi. Dahil sabi kasi niya, nung panahon ni Digong, wala naman daw naging aggression ng China laban sa atin. Wala naman talaga. Nung panahon daw ni Digong, hindi naman nangyari yung ganyang klaseng escalation. Ngayon lang daw nangyari yan. At wala namang away ang China at saka Pilipinas nung panahon ni Digong. No? Ang dami niya mga sinasabi. Kaya sabi ko naman, mag-research siya ng konti dahil maraming diplomatic protest na ginawa. No? Hindi yung presidente, yung Department DFA. Of Defense. Sina Teddy Boy yan eh. Mm-hmm. Kaya, tapos sinasabi niya na pumunta raw siya sa South China Sea. Nakabangka daw siya. At nakita daw niya na wala namang harassment. Wala namang ginagawa yung China laban sa atin. Nangyari wala naman pala eh. Dahil sa mga Amerikano. Yun ang sabi niya. Nangyari lang yun dahil sa mga Amerikano. Eh, wala naman pala eh. Ba't pa natin pinag-uusapan? Palitan nga natin yung topic. Ano ba? Pangmahal na araw na lang. Pag-usapan na pag-usapan natin yung mga walang kwentang politiko, yung mga Judas. Kaso ang dami nun eh. Yung mga Judas. Pag-usapan natin. Dahil Judas. Dumadami eh. Medyo dumadami ba? Mm-hmm. Baka tahimik ngayon eh. Oh, baka tumakbo pa yan. O sabagay, yung ibang Judas, tahimik. Tama ka. Tsaka ibang Judas, hindi naman mananalo eh. Miski desperadong tumakbo. Pwede. Eh, kung buhusan. No? Kung buhusan ng pondo. No? Hindi ko sinasabi, bubuhusan ng pondo ng mga Chinese. Ha? Hindi ko sinasabi yan. Ganun ba? Kailangan na lang may magbuhus dyan. No? Kailangan may umulan ng mga pondo. Naalala ko lang, bigla ko lang naalala nung minsan nandiyan ako sa bahagi ako ng isang delegation na pumunta sa China. 2018 yata yon. Tapos may delegation yung gobyerno. Nandun si Secretary Cusi, si Melvin Matibag, yung Secretary General ng PDP Laban, si Gloria Macapagal-Arroyo, etc. Nandun sila, no? Meron silang reception. Binigyan sila ng mga libro ni Xi Jinping. Yung mga libro, yung collection ng kanyang mga writings, no, tungkol sa Xi Jinping thought. Sabi ko doon sa kasama ko na ambassador, pupusta ako. Siyempre, sinabi ko in English. No? Pupusta ako. Hindi yan babasahin ang mga yan. They won't read that. Tinatranslate ko na. Yeah. Party to party. Yung party to party meeting na yan. Sigurado ko, 100%, hindi yan babasahin. No? I'm sure 100% those people involved in that party-to-party engagement won't read that book about Xi Jinping. Yes. Okay ba? Pero kung meron mang 1% na possibility na babasahin nila, no? 110% hindi nila maintindihan yung nakasulat. Baka naman binabasa yung flap. Yung... Nasamid ako sa kalokohan ko eh. Alam mo ba dati nung college kami, merong mga kwan eh, yung for beginners, diba? Ayun, ano, Idiot's Guide. For beginners, di ba? Marx for beginners, no? Hindi ba yung Idiot's Guide yan? May series yan eh. Parang bago nagkaroon ng Idiot's Guide for beginners. Talagang cartoons, no? Tapos sinisimplify yung mga ideas nila. Plato for beginners, no? Kailangan gumawa rin ng ganun eh. Xi Jinping for beginners. Pwede bang may ganyang series para sa ilang senador? Pwede. Parang yung Constitution. Tsaka yung separation of church and state mo. Separation of church and state for beginners. Yeah. Diba? Buti nilang walang nanonood sa atin, no? Pag napanood to ng ibang senador. Kami ba yan? Minsan, di ba, ito yung ito, isa psychologize lang natin ang bobong politiko. No? Kasi last time nagkomentaryo ako eh. Yung bobong politiko, minsan yung pa yung pinakabibo. Pero usually yung bobong politiko na bibo, yun yung mababa self-confidence eh. Kasi pag na-prick mo yun, alam mo yung totoo yun eh. Galit na galit yun. Kaya nga galit na galit sa akin si Robin Hood Padilla. Hoy, wala akong sinasabi ka nun. Mr. Chairman. Kaya ako pinapagitan yung karanasan na yan dahil yung isang hindi nyo napag-usapan ng mga previous guests mo, yung ideological framework ng kasalukuyang gobyerno. Mayabang makausap natin. Eh. Nanonood pala sa atin to, no? Yan yung medyo hindi na pag-usapan doon sa guest, no? Doon sa very competent mong guest. Yung ideological framework, bakit ganyan ang China? Bakit ganyan si Xi Jinping?
No? Oh, sige, sige. Oh, the floor is yours. Yeah. Oh, yeah. Dahil... Si Xi Jinping yung basically designated himself as the emperor for life ng China. No? Yes. No, okay, yes. Sige. Ano ba yung framework? Wala na siyang term limit, parang cha-cha. No? Wala na siyang term limit. No? Go. Sige, sige, sige. Sige. Dahil na, di ba, nangyari yung revolution nila, nanalo si Mao Zedong, no? At nagkaroon ng Mao Zedong thought. Na basically based do sa karanasan nila sa Long March, karanasan nila sa guerrilla warfare, no? At talagang very dogmatic. Pero dahil do sa dogmatism na 'yon, medyo nagka-problema sila sa kanilang economy. Sinubukan nilang i-adapt yung kanilang ideology para doon sa realities ng kanilang national economy in relation sa global economy. Nag-collapse yung kanilang ekonomiya, no? At hindi umunlad yung China for decades, no? At nung namatay si Mao Zedong, ay pumalit si Deng Xiaoping. Ang sabi ni Deng Xiaoping, teka, kailangan nilang baguhin yung kanilang economic policy, which in a way, kailangan nilang baguhin yung kanilang ideolohiya. Kaya nung pumasok si Deng Xiaoping na nag-survive nung Cultural Revolution nung panahon ni Mao, no, ay nagkaroon sila ng bagong economic platform, economic framework, na buksan natin yung sarili natin sa global economy at papasukin natin yung mga investors at i-develop natin yung ating economy not on purely socialist dogmatic lines, pero dun sa mixed economy ng capitalism at saka state control. So dun nagsimula yung medyo umunlad yung China noong 1980s hanggang sa turn of the century, no? Unprecedented yung kanilang growth, no? Pero nagbago sila. Ang medyo adjustment din ay sa foreign policy. Ang dominant foreign policy na yan, yung foreign policy ng kanilang ideolog, si Zhao Enlai. Ang sabi ni Zhao Enlai ay, let us outweigh the lone superpower, yung US. Huwag tayo makipag-compete kaagad. No? Dahil lalo na nung nangyari yung pag-collapse ng Russia at ng Eastern Europe, ay na-discovery, na-realize ng nila Deng Xiaoping na tama si Zhao Enlai na huwag tayong makipagsabayan sa US, sa arms race, dahil baka gumuho rin yung ating Communist Party, yung ating gobyerno, katulad ng Russia at saka Eastern Europe. No? Kaya for a long time, for decades, yun yung naging dominant foreign policy. Kunin natin yung makukuha natin sa West, pero huwag natin pa silang bungguin. Dahil kaya natin silang i-outweigh eh. Dahil hindi naman nagbabago yung ating gobyerno eh. We can plan for decades. We can plan for even a century. Yung West hindi kaya. No? Pero nung pumalit na si Xi Jinping, pinalitan niya si Hu Jintao, na pinalitan si Jiang Zemin, no? Na pinagpatuloy yung ideology at saka economic policy ni Deng Xiaoping, no? Ay medyo nagkaroon na ng pagbabago. No, ang tingin ni Xi Jinping, panahon na para makipag-compete sa Amerika as a superpower. Doon na na-consolidate yung tinatawag na wolf diplomacy, yung aggressive diplomacy as a rival ng US. Within China, nagbago rin yung kanilang economic policy. Parang tama na to be rich is glorious, sabi nga ni Deng Xiaoping. Tama na yung sobrang economic growth na merong mga members ng Communist Party of China na mga milyonaryo. Dapat i-spread na natin yung kayamanan. Dapat simulan na natin yung joint prosperity, no? Between rural at saka urban, no? At saka dun sa mga middle class at saka yung mayayaman. So, mas lumakas yung regulation ngayon. Na nung panahon ni Hu Jintao at saka ni Jiang Zemin at saka ni Deng Xiaoping, medyo maluwag. Ibig sabihin na regulation, yung pag-control ng gobyerno doon sa kanilang mga private enterprises, mga kapitalista nilang mga korporasyon. Kaya kung maalala mo, Christian, halimbawa si Alibaba, no? Yung kanyang company na Alibaba ay bigyang nire-regulate ngayon, kinokontrol ngayon. At yung mga mayayaman na mga Chinese, na mga billionaires na hindi susunod, pinapa-house arrest o bigla na lang nawawala. So yan yung panahon ni Xi Jinping. Kaya tinatamaan tayo ngayon niyang ganyang klase mga pagbabago sa China.
At isa pang mahalagang pagbabago, dahil nitong nakaraang taon, before, during, at saka after ng COVID pandemic, ay lumala yung mga problema sa loob ng China. No? Nagkaroon ng real estate explosion, yung kanilang bubble, local banks nalulugi, no? Yung kanilang economy nagkaroon ng slowdown dahil sa zero COVID policy nila, etc., etc. Yung kanilang Belt and Road Initiative para i-integrate yung mundo dun sa Chinese economy, medyo bumagal at sa iba ay tumigil. No? At umalis tayo dyan, di ba? Yes, yes. Kaya ngayon, may bagong nationalism na nag-i-emerge sa China dahil sa ganyang klase mga problema. To divert attention from their internal problems, no, at i-channel doon sa mga kalaban nila, no? Kaya okay. Halimbawa yung kung makikita mo sa mga news 1-2 weeks ago, yung isa sa pinakamalaking beverage company nila, binabanata ng mga ultra-nationalist sa China because it is not Chinese enough. Yung takip ng bote na pula, binanata na parang bandera ng Japan. So dapat i-boycott 'yan, no? Pinapaliwanag ko lang yun. Parang nagiging ridiculous yung nationalism na yun. Pero tumitingkad yung nationalism na yan. At tayo ay tinatamaan yan. Parang ang balat sa atin, nagpapagamit tayo sa mga imperial powers. US, no, Australia, Japan, Europe. Tayo ay mga panila, puppets. At yan din yung maririnig mo doon sa kanilang mga talking heads. No? Parang wala tayong isip, wala tayong wisyo. Nagpapagamit na lang tayo. Kaya pinapaliwanag ko lang yung context sa scaling up ng aggression ng China. Scaling up ng galit, no? Laban sa atin. At inuulit ko, yung narrative na yan ay katulad ng narrative ng kanilang mga talking heads, columnists, no? Political institutes, no? Bloggers, trolls, etc. Kung susuriin mo lahat yung mga statement nila, halos isa yung narrative. Kaya nga sabi ko kanina nung simula natin, kung pipikit ka, parang malilito ka eh. Ito ba ay mga Pilipino o mga Chinese? Ito mga nagsasalita na ito. No? Kaya yun yung, mabilisang summary. No? Dahil medyo malalim at komplikado yung history at saka ideology ng China. In short, nagagamit tayo dito sa developments internally sa China. No? Yes. They need an enemy to divert attention. Classic din naman yan, di ba? Miski naman dito ginagawa yan. Eh, no? Para makahanap ka ng distraction, you create an enemy. Yes. Diba ganun yan? Oo. Anyway. Yan yung populist ethos nitong mga nakaraang dekada. Pakibawas, wag tayo magagamit ng big words yung mga ethos na yan. Medyo masakit sa tenga yan. Okay. No? Ito yung strategy na lang. Ayun, no? Spirit. No? You know, spirit of the times, parang ganun. Yung populist strategy. No? Na, pwede create an enemy. No? Make America great again against migrants entering our borders. So we have to build a wall. Sa Pilipinas, no, laki ng problema natin sa krimen. So ipapatay lahat ng mga addict, pusher, drug lords. Parang ganyan. Okay. Galing eh, no? Maraming salamat sa paglalatag, no? Kasi tama yan, hindi namin na-cover yan, no? Yung Xi Jinping thought, no? Yung framework. Oh, mukhang pwede na po natin basbasan si Mr. Ronald Llamas na ang bagong leading Filipino sinologist. China expert, no? No? Maraming tataas ang kilay. No? Mababanatan ako nito pag yung mga nakasalubong ako, mga eksperto sa mga forum. Eh. Ba't mo naman binasbasan yung Llamas na yun? Oo diba? Ang leading sinologist kasi natin ang matay. Ako sinabi, ha? Yung host ang nagsabi niya. Oo, ako nagsabi. Para mapaaway kayo. Mapanatan na naman tayo dyan ng mga ibang mga tunay na political analyst. Ang leading ano kasi ito, sa kaalaman ng mga viewers natin, ang leading sinologist natin na matay during the pandemic. Yes. Si Professor Aileen. Professor Aileen Baviera. One of my mentors. No? Pinasalita ko yun sa cabinet dati ni Pinoy. No? Kasama si Chito Santa Romana, hindi pa siya ambassador. No? At saka si Dodo D, yung brother-in-law ni Pinoy na vice president ng Unilab at expert din sa China. No? First seminar ng cabinet about China. Dahil wala tayong masyadong alam tungkol sa China, lalo na yung Communist Party of China, lalong-lalo na yung mga factions within the Communist Party of China.
Grabe yung mga pa yan, mga power struggle. Patayan yan. Tindigan pa natin ng konti para mas ano. Kasi kanina may troll na umalis nung nagle-lecture kayo. Oh, seryoso, may umalis. Effective pala yun, ha, pag ano, no? pag nilaliman. O sige, pwede bang dagdagan natin ng lalim para lang alam mo, makabawas-bawas ng konting infection? Diba sa kasaysayan may tinatawag silang ano eh, no? Parang the clash of superpowers or yung tinatawag nilang ano na to see this trap, no? Yung eventually magkakaroon ng clash yung dalawang pinakamalaking ano, puwersa sa mundo. Yun daw yung pattern sa kasaysayan. So ang reading ng iba diyan ay it's basically the US versus China at this stage. Two sides sa framework. Hindi ko alam yung ayun ang alam kong pronunciation. Pakikorek ako ng mga Greek experts dyan, no? Thucydides ang pagkakaalam kong pronunciation, eh. Ito yung Greek general, di ba? So, ano ba yan? Mukha bang inevitable yan? Yung clash na yan between China and the US? And kasi kung mangyari yun, ipit ang Pilipinas because of our strategic location, di ba? Well, yung sinasabi nga dun sa Thucydides framework, no? Na historically, no? Kung merong superpower na humihina, merong bago na sumusulpot. At 90% of the time sa ating kasaysayan, nagbigay siya ng 17, 18 examples yan, no? Simula nung panahon ng mga Greeks. No? Usually, ang direction niyan, gera. Pero meron namang 10% na hindi gera ang pinuntahan. No? Kaya yung habol dun sa ganyang klaseng study ay palakasin yung pag-aaral dun sa 10% na hindi nagkaroon ng gera. Kahit merong pahina na superpower at may paakyat na superpower, no, ay pwedeng maiwasan na magkaroon ng gera. No? Kaya hindi yan inevitable. Hindi yan inevitable. No? Hindi siya foregone conclusion. Yes, no. Yun yung sinasabi ng maraming mga geopolitical expert. Pero hindi kasi ako reductionist, eh. Ayokong tignan yung gamitin yung lens na yan dahil very complicated ang ating sitwasyon, yung ating global economy, yung ating political system. Kaya ayokong masyadong i-reduce din sa ganyang klaseng framework, no, yung nangyayari ngayon. No, halimbawa, may sariling problema ang China katulad ng US. No, walang monopoly yung US doon sa kanilang internal problems, no? Bagamat naiisa lamang ang Trump sa Amerika, no? Pero sa China ay marami ring mga problema. At hindi lang 'yan, may mga ibang mga powers na sumusulpot. Halimbawa, India, no? Yung India ay almost hinahabol na yung China as an economic power at eventually as a military power. No, yung EU, yung Europe ay isa ring power center yan, no? So hindi ko masabi na isa lang usapin ito ng isang superpower na humihina at isang superpower na bago na lumalaki. Kaya bagamat magandang pag-aralan yung Thucydides framework na yan, ay medyo reluctant ako na i-reduce yung ating analysis sa ating problema based sa ganyang klaseng framework, no? Baka mas marami pang at play. Kasi nasa ano tayong tinatawag nilang ano, multipolar world. Yes. Okay. Exactly. No? Pwede na ba ako mag-enroll sa Llama School of Foreign Policy? Pwede na ba? pag-isipan ko, kailangan mo muna mag-exam. Di ba pwedeng palakasan na lang? Di ba ganyan mo sa gobyerno? Palakasan na lang. Pwede, no? Pero alam mo yan ang namimiss ko, no? Hindi ko madinig yan sa Senado, yung mga ganyan debate, no? Walang framework discussions dun, eh. Masyado namang malaki yung inaasahan mo sa ating Senado. masama bang mangarap? lahat naman libre na, eh, sa internet. Okay ka naman mangarap, pero huwag ka mangarap tungo sa Senado. Okay. Ito. Mo sa iba yung pangarap. Okay. Ito. Basa mo tayo ilang comments, no? Eh, kanina kasi ang taas masyadong usapan, high level, eh. Ibagsak natin. Hindi, magsimula tayo sa Mansanas, eh. Kaya... Uy, may lalim yan, no? Paubos na, no? Yan yung pagninilay natin sa nabubulok na demokrasya natin. No? Ito, mga comments lang about you. Adelaida Mortel, fresh looking si Mr. Llamas. Alam mo, in all honesty, totoo. Ano yan? Yan ba yung filter ng Zoom, ng StreamYard, o ano ba? Ha?
Kung lang naman yan. Pero also fresh, ha? Clean thinking, no? Okay. Ito, may tanong si Ariel Manam. Green, thank you. Bagong gubit po ba kayo? 2 weeks ago naman. Okay. Ito naman, tanong ni Zoilo. Yung mga manika sa likod niya, gamit ba yan sa pangkukulam? Well, yun, B for Vendetta. Ayun, oh, sabi ko, B for Vendetta yung manika na yan. Ay, yung mga bubbleheads dyan sa likod. Si Gorbachev. Si Gorbachev. No, yung, Mikhail. Mikhail Gorbachev. No, nakita ko yan, eh. Si Mikhail ba yung nagpasinaya ng glasnost ng USSR? Yes, glasnost, perestroika, na yeah, the perestroika. Beginning of the end of the Soviet Union at saka Eastern Europe. Ayan. Naalala ko pa yung aking mga nadaanan habang nagninilay. Oh, natuwa kasi ako dahil nakita ko yung kanyang kwan sa isa flea market. Parang bubble kwan, no? Sabi ko ba, okay, ngayon ako nakakita nito. Ah, okay. Ano ko kasi ako eh, veterano ako ng flea market. Hindi lang ng DVD. Flea market ah, hindi free market ah. Flea. Halos free rin dahil murang-mura sa flea market. Okay. Oh, sige, ito nga pala. Observation ko lang, no? Ang favorite word ni Mr. Ronald Llamas na kung napapansin niyo sa mga viewers natin, hulaan niyo. Framework. Ayos ba? Oh, sige. Given that... Yung mga nagbubungbuan, may pinanggagalingan niya na framework kahit hindi nila inaamin. Oh, pati sa relasyon, no? Sa panliligaw, may framework yan eh. Siyempre, no? Yung mga hugot galing sa framework yan eh. Oo. Sabi ng ibang term of reference, no? Diba? Yan ba ang yan ba ang pick-up line ng Ronald Llamas pag may pick-up line? Hindi, pag nasa bookstore ako, ako usually napipick up eh. Ah, okay. Oh, sige, give it. Parang ayaw mo niwala eh. Parang dilemma mo lang eh. Parang pinagpaglang. move on. Topic. Next. Next. Ang ito, provocation yun eh. Inaantay ko yung sagot mo eh. Hindi. Yung mga bagay eh. Parang as you grow older, you learn how to pick your battles eh. Yan eh. That's what you call wisdom. Pansin ko nga. Okay. Ayun, given this framework, how should we handle this? Kasi yan yung nangyayari domestically, yan yung lente na nakikita natin, na ginagamit sa pagtingin doon sa domestic issues ng China. Pero in the meantime, nandun yung realidad. Inaangkin at hinaharas pa rin tayo, whatever the motivation is. So well, how should the administration deal with that? Well, dyan galit na galit yung China eh. Yan yung lagi nilang binabanatan, yung ating framework na David versus Goliath. Diba? Napag-usapan nyo nga ni Yusek Malaya eh. Bakit hindi na rin tayo makipagsabayan sa water cannon? No? Medyo tama naman yung sagot ni Yusek Malaya. Hindi pantay eh. Hindi pantay yung ating water cannon. Yung ating water cannon baka host lang eh. No? Alam mo yung host yung ginagamit sa mga... Pwede namang ipitin eh. Para, diba? Yung ginagawa yun sa sa garden, di ba? Di ba yung Edo gardening? Di ba ganun yan? Oo. Pag mahina yung pressure, ipitin mo yung dalili. Di ba nakita mo yung water cannon? Eh? Paano mo lalabanan yun? Lalo na kung lahat ng kanilang barko may water cannon. At kung hindi tayo, kung indahin natin yung water cannon, edi may susunod doon. No? May susunod doon. Meron pa silang mga kwan dyan eh. Yung mga, hindi lang laser eh. Meron sila yung mga noise. No? Yung mabibingi ka. Kaya aatras ka na lang. So maraming weapons ang China. At sila yung pinaka-advance sa quantum weaponry. Na for now, hindi pa nila na-weaponize talaga. Pero pag na-weaponize nila yan, ang ibig sabihin yan, pwede nilang i-hack yung iyong computer systems. Kaya mababaliwala na yung control mo sa iyong battleship. Sila na hahawak dyan. Dyan sa iyan ang teorya ng quantum communication. Na ang Pittsburgh na pinaka-advance ay China. No? Di ba pwede yung unang panahon? Yung your best soldier versus our best soldier. O kaya? Hindi, yung panahon ng Sparta, di ba? Oo. Oh. Oo, is there no one else? Mga ganun. Oo. Tatapat natin si Pacquiao. Di ba? Yun nga eh. Yan ang sinasabi ko eh. Si Pacquiao na lang. Retired na yan. Pero ilaban natin. Pero may laban yan, no? Si Pacquiao.
baka tapatan na lang ng laser si Pacquiao, bumulagta na lang. Kung naman ganun, ibig sabihin, your best retired boxer. Yun na lang. Versus our best retired boxer. So baka iharap nila sa atin, mga Pinoy din eh, na mga makapili. Katulad ng ginagawa ngayon. Yung mga tinatapat sa Fox First, no? Kundi nila eh, mga Pilipino rin. Dami kong gustong sabihin doon sa mga, ito yung mga, dami kong gustong kantsawan eh. Talaga minamanage ko lang yung mga kaaway ko eh, no? Alam mo mga panahon ni Mahal na Pangulong Rodrigo Duterte na kung ipagtanggol yung kanyang pulisiya sa napagsipsip sa China, yan yung mga nabubuhayan eh. Buti na lang, hindi ko makakagat yung karamihan sa mga Pilipino, no? Alimawa, yung binanggit ni Yusek Malaya, yung survey ng Okta, meron ding survey yung SWS na mas malaki yung resulta, no? Almost 90%, no? Yung sa Okta ay 77%, no? Ako, tingin ko, mas malaki pa eh. Dahil may mga undecided eh. Meron kasing mga Pilipino, hindi pa nauunawaan masyado yung ating West Philippine Sea, no? Baka ang tingin nila sa West Philippine Sea, parang pa lang yan eh, beach, no? Konting dagat, konting beach, yan na yun eh. Hindi nila nauunawaan na yung West Philippine Sea ay mas malaki pa sa ating landmass at possibly mas mayaman pa. Ibig sabihin, yung future ng mga susunod na henerasyon ay nakaugnay dyan. So pag nauunawaan nila yan, baka mas magalit sila sa nangyayari. Ikalawa, yung pinuli natin sa UNCLOS, baka hindi pa nauunawaan eh. So tingin ko pag na-educate sila, baka mas dumami, baka maging 98%. Alam mo, tama yan. Kasi nung nakahuntahan ko before, hindi naman on cam, no, si Commodore Jay Tariela, meron palang ganun, even among media. They couldn't somehow fathom the relevance of the West Philippine Sea dispute or issue. Kasi malayo naman daw sila rin eh. Hindi naman sila taga Palawan, hindi naman daw sila taga Zambales, hindi naman daw sila taga Pangasinan. I mean, ganun pa rin pala mag-isip yung ibang mga kababayan natin in terms of physical proximity. Hindi nila na-realize na yung fish catch tsaka yung food supply natin or food security pwede makompromise. And more than that, energy security. Diba? Yes. Pero tingin ko magbabago yan dahil napakagaling ng ating Secretary of Education. No? Tingin ko ay i-overhaul niya yung curriculum ng ating kabataan. No? At magaling din yung head ng ating CHED. No? Kahit meron siyang mga may bumabanat sa kanya at may mga kaso. Tingin ko pag na-consult yung ating educational institution sa magagaling nating mga leader sa edukasyon, tingin ko mauunawaan nila yung pinag-uusapan natin ngayon, no? Mauunawaan. Teka, sino ba yung Secretary ng Education? Hindi, ang sinasabi ko yung susunod na Secretary of Education sa susunod na gobyerno. Ba't tinatapos yun yung termino? Hindi pa nakakalahati ah. Dahil ko ngayon kasi baka hindi ganun kadali. No? Kaya iniisip ko yung future na. No? Eh, and sa akin naman kasi, kung gagamitin lang naman natin yung ating logika, di ba? Yung parang good sense lang, good sense. Hindi na nga common eh, good sense na lang. Napaka-uncommon ang common sense. Eh, alam mo naman kasi yung tama, di ba? I don't know kung how else to simplify it. Diyan ka nagkakamali. No? Ano? Yan yung pinakamahirap maunawaan. Yung tama. Ano doon? Yung tama. Ah? Yan yung pinakamahirap maunawaan. Dahil hindi lang yan usapin ng karunungan eh. Usapin niya ng puso. Usapin niya ng paninindigan. No? Parang yung ating Vice President, nasan ba yung kanyang puso? No? Nakikibuloy o nandun sa ating mga frontliner na mga Coast Guard at mga isda? No? Hindi yan. Ano sa akin naman? Yan yung pinakamahirap eh. Kahit napakayaman mo, napakamakapangyarihan mo, no? Eh, walang kwenta yan. Tatalunin ka ng isang pinakamahirap na mangiisda na merong puso. Yung nakita mo, si Superman, yung nakipag patintero doon sa Chinese Navy. Nakita mo yun? Mas may puso yun. Diba? Mas may puso yun. Ano sa akin naman, ba't hindi nyo na lang kasi unawain yung o irespeto yung paninindigan ni VP Sara? Eh baka naman para sa kanya, mas importante talaga yung sa tingin niya panggigipit dito sa anak ng Panginoon, si Pastor Kibuloy, kesa sa ipagtanggol yung ating sovereign rights dito sa West Philippine Sea at yung kapakanan ng ating mga mangingista. Ano masama rin?
Tama ka, inirespeto ko yun. Pero kailangan niyang mag-resign as Secretary of Education. Baka kinakailangan din niya mag-resign as Vice President. Dahil may, yung position na yun, may hinihingi. May hinihingi. Ngayon, kung ikaw ay hindi na Vice President, kung ikaw ay hindi na Secretary of Education, go! Suportahan mo yung akusadong rapist, yung akusadong human trafficker ng mga bata. No? Go! Suportahan mo. Pero teka kung lang, ikaw ha? Ay... Teka lang, allege lang yan, allege. Ha? Kaya, akusado nga. Kaya nga sabi ko, akusado. No? Akusado. No? Diba kasi yung nuances nung binanggit nyo eh. Alleged na lang, mas ano yun eh. Mas okay, may benefit pa ba? Alleged. Sabi ng FBI, accused. Sabi ng DOJ, accused. Sige, okay na. Eh ako alleged. Yung host eh. Alleged FBI, na lang. FBI ba okay, nag-interview? Okay. Payag na ako. Alleged na. Oh, atras na ako eh. Umaatras na nga eh. Muntik na ako mahulog sa silya. Nakaka-atras eh. Ayaw pa ang tanggapin ang aking pag-atras. Ayun, napaubos na. Ang tamis ha. Hindi ako basta-basta umatras ha. Umatras na ako ha. Eh daman eh. Ito na yung sagot ko eh. Daman eh. Ito na. Ay, may hirap ako sa tama. Ilalabas ko na ba yung ano ko? Yung main weapon? Wag na. Yeah. Okay na. Baka pag makasalubong ko na naman si Sam sa Trinoma, sabihin na naman niya, nateten siya pag tayo ay nagharap. Parang debate lang to sa ano sa Senado kunwari. Si Sam, oh, yung kinakabahan. Diyos ko, nag-aaway na yung dalawa. Hindi po, ano lang to, tagisan ng ano ng prinsipyo at ideolohiya. Hindi, dama na eh. Napadama ko na yung Ronald Llamas, alam niyo kung bakit. Diba, sinimula ko yung pagtatanong itong sa pagtatanong na irespeto na lang kasi yung paninindigan ng Vice President. Ito, napakasimple na issue sa akin eh. Kanino ko ba naman kakampi? Doon sa mangingisda? O doon sa anak ng Panginoon? Eh, sa anak ng Panginoon. It's a no-brainer. Oh, yan. It's a no-brainer. Tapos ang usapan. Let's move on. Tama. Next! Diba? Next! Parang galit ah. Para tayong sweatshop sa China. Next! Next! Natawa ko. Sa araw, nagsalita ako sa kwan eh. Sa mga saan? Trade unions. Yung sentro. Yan sa workers' house nila sa may Morato. May napalaba sila? Konti. Napag-usapan namin. Dini-construct ko kasi yung trade union movement sa China. Meron kasi yung official trade union. Ito yung kontrolado ng partido, Communist Party, ng gobyerno. Pero yung hindi nila kontrolado ay yung mga migrants. Ang tawag dyan, mga Chinese na umiikot. Umiikot, walang job security. Yung parang mga endo natin. Paikot sila. Mga kanyan, 3 to 5, 400 million. Walang job security. Umiikot sila sa mga pabrika, sa rural at saka sa urban. Yan yung alam mo ba na China ang pinakamaraming welga sa buong mundo? Pinakamaraming wildcat strikes. Hindi lang lumalabas sa dyaryo. Sila yung pinakamarami. Ibig sabihin, hindi natin nilalabanan dito yung Chinese population eh. Hindi natin nilalabanan dito yung Chinese people eh. No? Yung gobyerno na gumagawa ng ganitong klaseng tawag nila social imperialism, no? Na sinasakop yung mga bansa na may hina. Pero from the start, ay sila naman ay hindi naman sila yung traditional na imperialist. No? Katulad ng mga kaharian dati na naging mga kapitalistang bansa. Sila ay nanggaling din sa isang revolusyon. Pero at this point, ay naging tawag nila social imperialist. No? Actually, si Deng Xiaoping nanggaling yung kanyang termino. Eh. Na sabi niya, kung yung ating bansa, yung ating gobyerno ay magiging social imperialist, eh dapat tapusin yung gobyerno na yan. Kaya gusto ko lang ipaliwanag na ang nilalabanan natin are not the Chinese people. Yes, tama. Yun yung kwan. Marami rin mga mamamayan ng China ang naaapi kahit tumaas yung kanilang antas ng kabuhayan. No? Oh. Hindi lang yung mga Uyghur sa Urumqi at saka Xinjiang. Hindi lamang yung mga Tibetan, no? Sa Himalayas, no? Yung mismong mamamayan nila na halimbawa yung mga religious groups na minamarginalize at saka pinapakulong, yung mga trade unions na dinudurog. Nakausap ko nga yung isang politburo member dati,
several years ago. Ang sabi niya, tatlo yung main enemies ng China. Tatlo yung main enemies, no? Una ay yung Falun Gong, a religious sect sa China. Yung nagsusunog, naalala mo, Christian, no? Falun Gong. Kaya kung dyan tatakbo si Son of God, si Kibuloy, magdalawang isip siya. Hindi tolerant ang China, ang Communist Party of China sa mga sekta. Ikalawa, na kanilang kalaban, yung mga secessionists. Itong mga Uyghur, itong mga Tibetans, no? Itong Taiwan, no? Yan yung kanilang mga kalaban, yung mga gustong humiwalay sa mainland China. Pero yung kanilang pinaka number one enemy, no, ay mga trade unions. Pati yung Communist Party ang kanilang number one enemy, proletariat. No, proletariat. Dahil takot sila dito sa mga organisasyon na ito. Dahil ito ay hindi lang mga tunay na organisasyon ito eh. Hindi ito kontrolado ng partido, no? Kaya doon ko lang pinapaliwanag yung sinasabi ko kanina na hindi ka natin kalaban yung Chinese people. Ang kalaban natin yung Chinese policy makers or leaders or decision makers. Yes. Mm-hmm. Ito nga pala, I'll take this opportunity to explain myself kasi problema pag sarcastic tayo, hindi nagigets ng iba eh. May nagalit eh. Nagalit si Johnny Joe. Ano ba talaga stand mo, Christian? Or else no sense watching you. Sensya na po ah. Ano? Ito po. Nahawa ko na yata dun sa columnist ng Manila Times eh. Na defender eh. Hindi ko kinaya eh. Boss, kasi o dahil naman salas, nakakaya mo naman salas. I don't even know where to begin. Ganito po kasi yun. Sarcastic po yung usapan namin. Paki-google po ibig sabihin ng sarcasm. Kung nakikinig po kayo, nanonood dito ng matagal ng panahon, natural naman sa amin yung sarcasm eh. Pero kasi sa buhay, meron po tinatawag na metaphor, no? Yan po kasi yung human language, no? Very rich. Hindi tayo laging denotative magsalita. May connotative din. May figures of speech, no? So may kanya-kanya estilo. Minsan sarcasm, di ba? Ang pinaka-trahedya po ng sarcasm ay pag dineliver mo siya at hindi na-gets ang tao at kakailanganin mo pang ipaliwanag, masisira po yung ano, sustansya. Eh dahil kailangan ko po ipaliwanag, sira na. Okay. Isansya na po ah. May bumalat din sa atin dati, di ba? Masyado na daw marami yung ating sarcasm eh. Sino yun? Nakalimutan ko eh. Okay, isang seryoso na bumalat sa atin. Oo, naalala ko eh. Sobrang lang tayo sa sarcasm, kaya medyo nagalit na siya. No? Pero yung isa rin kaibigan ko, no? Isang doktora, sabi rin niya, ay minsan kasi yung sarcasm ay nag-entail ng medyo certain level of intellectual understanding at saka discourse. No? Hindi lahat nakakasakit. Nung college ako sa Varsitarian, ang pangalan ng column ko ay sa deadpan. Galing sa deadpan humor. Kung ipapaliwanag ko po yun. Paliwanag mo ko na yung deadpan humor. Yan, yung mukha niya. Deadpan yan. Okay, di ba minsan nag-uusap kaming ganyan? Ang hirap kung magpapaliwanag ka, masisira eh. Paano ba? Deadpan humor yung parang poker face. Yan. Parang hindi mo inaalaska yung sarili mo. Self-deprecating. Yeah, medyo malalim pa yun. Self-deprecating, no? Hindi po siya self-depreciating, ha? Self-deprecating po yun. Ayun. O sige, kailangan ko ipaliwanag, eh. Nasira, eh. Parang yung column ko sa The Flame dati, Raising Hell. Hindi ibig sabihin na demonyo ako. Bakit may akala? Akala Raising Hell? Hindi, minsan kailangan mo ipaliwanag. Mahirap yun kasi pag ipapaliwanag. Okay, yung mga cross po, hindi na unawaan yan. Hindi, seryoso, di ba meron sa ano, yung, paano ba, sa internet, di ba pwede ka nang mag-search ng ano, yung idiom, meaning, di ba, yung mga idiomatic expressions, you can search it eh. Di ngayon, pwedeng what is sarcasm, yung ganun. Although, baka mahirap talaga, no? It entails a certain level of, a certain frequency, no?
Hindi, pero kung nanonood ka ng pan, no, nung The Daily Show ni Jon Stewart at saka ni Trevor Noah, eh magkakaroon ka ng hindi lang masteral, magkakaroon ka ng doctorate in sarcasm. Magagaling yun. No? Ano po sila sa mga... Wala tayong milagpaton. Para tayong kindergarten kumpara sa mga yun. No? Pedestrian tayo ron. Kung mga cantobo humor yun sa atin. Yes. Parang yung Saturday Night Live. Malayo yan. Malayo yan sa atin. Yung pinag-usapan po namin, basically, we're talking about, hindi lang sila mga late night show host, no? Ano sila, mga humorist? Kumbaga may talino dun sa kanilang mga piyesa. Basically, mga intellectuals. No? Mga intellectuals yan, no? Eh tayo, intellected lang. Para example, si Ricky Gervais, no? Ayan. Oh. Ang ganda ng humor niyan. Yun, self-deprecate. Yun example ng deadpan humor. Yan. Ayan. Mas gusto ko si Groban eh. Sino ta? Josh Groban? Barubanan. Barubanan. Mas ganoon ang tipo ko. Kaya pinakapaborito kong host si Michael Pahatin. Si Michael, ha? Shoutout kay Michael Pahatin. Yan. Totoo to, sabi ni Maki, si John Oliver, magaling din yan, no? Yeah, magaling sa US, no? Idol yung mga yan. Kung may time kayo, mag-search kayo sa YouTube ngayon yung Mark Twain Awards, no? Pinaparangalan nila yung mga pinakamagagaling na mga humorist. Yan. Mga nanalo dyan, sina Jon Stewart, sina Dave Chappelle, no? Tama yung award, Mark Twain. Dahil akala nila kay Mark Twain, humorous din eh. Humorous lang eh. Ideolog yan. Filipino-American War, yan na nagdepensa sa atin. Si Mark Twain. May sustansya. Yan yung kwan. Yan yung bumalat sa white man's burden. Yan yung bumalat sa kwan. Imperialism ng US at the turn of the century. At yung una niyang pinatan, yung pag-invade sa Pilipinas. Si Mark Twain. Yung pagtrato sa atin bilang mga bata, brown little brown brothers na kailangan isave ng imperialista. Parang in so many words na sabi niya, who you? Sino ba tayo? To ascribe upon ourselves. Kaya hindi ko mamaliitin yung mga humorist na yan. Lalo na yung who has developed sarcasm into a fine art. Malalim ang hugot niya. Hindi katulad nung present company. Anong company? Yung guess mo ngayon. Medyo tayo, nagkukan lang. Trying hard. Wala, exactly. Trying hard lang kami. Wala naman kaming ano rito. Ano bang alam naman namin dito? Na, mas mahirap actually magpatawa. Yung humor, mas mahirap yan sa totoo lang. Kasi ano yan eh. May different levels of sophistication yan eh. Tapos kailangan yung punchline mo, kala makasunod ka eh para makuha mo yun eh. Ang tawag ko dyan, the Loki framework. Sa Northern mythology kasi. Sa Northern mythology si Loki yung parang disruptor. No? Pag nakakasundo na yung mga Northern gods, guguluhin niya. No? Siya yung disruptor. No? To a certain extent, dahil sa mga problema ngayon ng ating mundo tsaka ng ating bansa, kinakailangan mo ng mga ganyan disruptor. No? Kinakailangan mo ng mga humorist na may laman. No? Para naman yung pagiging kampante, apathetic ng mga tao, ay medyo magising naman. Oo nga eh. Ito, speaking of disruptor. Mr. Shuli, no? Napakagaling noon si Idol. Namatay na eh. Namatay na si Mr. Shuli eh. Yan ang mga kailangan natin. Yan yung mga low-key framework. No? Ito, speaking of disruptors, ito. Sabi ng isang account na Pinklawan and Tambaloslos Critics, hello sa inyong dalawang dilawa na talunan. Hindi nakasunod sa usapan. Hindi, talunan na lang tayo. Talunan. Siguro dapat kakausapin nila yung mga dilawan tsaka Pinklawan na medyo hindi ganun ka totally masaya sa ating mga diskusyon. Oo, marami. Iba nga, feeling ko pag nakakasabay ka sa mga forum tsaka nakakasalubong ko, nagiging ano na lang eh, parang polite. Uy, okay yung show mo. Parang ganun. Okay yung show mo. Pati kami, binabanatan mo. Feeling ko gusto ko tarakan sa tagiliran eh. Parang okay yung show mo. Bakit parang lahat binabanatan mo, hindi lang yung tunay na kagaman. Okay. Ang tawag natin dito sa programa, total, framework. No? Ang framework ka naman dito, pillbox.
Pag sumabog yan, yan na. Kahit damage sino, tamaan. Collateral damage. Collateral damage. Ito pala, pwede ba akong magbasa ng isang comment na pinupuri kayo? Na parang hindi. Okay lang ba? Meron ba? Kayo na mag-decide. Ang dating sa akin, parang pinupuri na hindi eh. Huh? Pero baka mali ako. Hindi ba yan yung binayaran ko para... Hindi, post? Ito. Ito mukhang binayaran to, pero mukhang hindi natuwa sa bayad. Sabi niya, grabe ulo ni Yamas. Kahit konti buhok, marami naman laman. So... So binayaran niya to, pero parang... Parang two-edged yung comment eh. yung mga delikado, yung mga ganyang comment. Hindi mo magkali. Parang siguro kinausap, oy, purihin mo ako mamaya. Babasahin niya sigurado, ipapain kita. Eh yung GCash late dumating. may buntot eh. May barb sa dulo, di ba? Yung mga delikado. Pwede namang hindi. Kulang sa kanya. Kulang sa GCash. Okay. Saan ba tayo? Sa China pa rin. China, okay. Ito, nakalimutan ko tuloy. Ito actually yung gusto kong pag-usapan din. Eh. Kasi problem, una kong tanong, binara ako eh. Pwede ba magtanong? Okay lang ba? Pwede. Total, second hour na naman natin eh. Pwede ba magtanong? Ito marami nagtatanong, no? Kasi napaka-sophisticated kasi ng foreign relations, no? We can understand kung bakit yung ating mga leader maingat sa pagsasalita. Sometimes, or most of the time, sinasabi nila, merong intended ano yan, outcome, di ba? Pag pinalutang mo isang salitang ganyan. Anyway, pero we can also understand the frustration of many Filipinos na pag inoobserbahan na rin nangyayari dyan sa West Philippine Sea, diba sabi nyo nga kanina, ba't di na rin natin bombahin ng tubig yan? You also explain that, no? Di naman tayo pwede makapagsaba yan. Pero what else should the government do in the face of China's water cannon attacks and escalating harassment? Well, una, wala tayong choice eh. Kailangan nating i-resupply yung BRP Sierra Madre, no? Kaya yung ganyang klaseng confrontation ay magpapatuloy. Lalo na, gustong-gusto ng... China, doon sa kanilang cabbage at saka salami strategy, na talagang sakalin yung ayungin shoal. Para paki, sorry, mamaya paki-explain yung cabbage and salami. Yes, yes, medyo yes. Ano yan, okay. Halimbawa ngayon, dito naman sa Scarborough, sa Baho de Masinloc, for the first time, no, ay meron ng Chinese Navy na last month, na dati ay Coast Guard lang at saka militia. No? Ibig sabihin, nagbabago na rin yung cabbage at saka salami strategy. Na ipapaliwanag ko ngayon, no, bago itanong ni Christian, no. Yung cabbage strategy parang repolyo, no? Yung layer na una, yan yung mga armed fishing vessels ng China, no. Sa likod niyan ay yung armed militia, no? Armed militia. Sa likod niyan ay yung armed coast guard. At sa likod ng armed coast guard ay yung kanilang Chinese Navy. Ito na yung mga battleships, carriers, no? Na mayroong mga missiles, may mga supersonic weapons, may mga lahat ng armas, no? Nandiyan na, no? So, yan yung layers. Pinapalibutan nila ang isang shoal o isang teritoryo na gusto nilang i-occupy para umalis yung mga ibang claimants na nandun. Whether yan ay Vietnam, Indonesia, Philippines, etc. No? Kaya sinasakal nila, no? Unti-unti. At katulad ng ginagawa ngayon, classic case ng BRP Sierra Madre, no? Ay pinipigilan nila na pumasok yung mga resupply vessels. Lalong-lalo na yung may dala na mga materyales para hindi gumuho yung BRP Sierra Madre na dilapidated at saka kinakalawang na. Dagdagan ko lang ha, kasi inihintay nilang ano yan, kasi hindi naman natin tatanggalin yan, di ba? So, pinapressure nila tayo by claiming na hindi, nangako yung dati, nangako kayo na tatanggalin yan, di ba? Pero dahil ayaw naman natin tanggalin, which is tama, hintay nilang mabulok. Pagguho niya, ano magagawa mo, di ba? Oo. Tapos yung isa ring attempt nila na similar dyan, yung salami strategy, layers din. Pero by increments. Di ba salami, hindi mo alam yung pagkakahati-hati eh. Paano ang ginagawa nila? By increments. Unti-unti. Unti-unti. At pag nakikita natin, uy,
oh, nakapasok na rito. Uy, nandito na. Eh, hindi natin masyadong papansin yan. Dahil una, superpower yan. Ikalawa, yan yung biggest navy in the world. No? At ikatlo, kaunti lang naman. Baka pwede nang payagan. Until ma-realize natin, nakapalibot na pala. Parang may tawag sa... pa dyan. Oh. May tawag pa dyan. Huwag na natin pagandahin. Salami o cabbage. Professional squatting. Yan, yan, yan. No? Or, kwan? Invasion. Yan. Yan. So, sa Amerika, sa Amerika, problema rin yan. Di ba yung mga professional squatters, pag unoccupied yung property mo, eh, napaka-strict pala ng batas nila ron. Pag nag-occupy ka ng isang, kunwari, bahay ni, kunwari, si Llamas may mansion. Eh, hindi niya tinitirahan dahil madala siya sa Pilipinas para mag-guest kay Michael Pahatin. Pag uwi niya, for instance, sakita niya, oh, ang dami nakatira dito. Hindi niya sila pwedeng paalisin basta-basta. Yes, yes. No, parang ganun yun sa atin. Oh, ang tawag dyan sa atin, professional squatters, di ba? Mm-hmm. Or, ang tawag dyan ay dot-dot-dot homes. Yun. Ano yun? Dot-dot homes. Fill in the blanks. Anong homes yun? Three syllables? Yung binabanata ni Senator Rafi Tulpo na mga land grabber. Ay, grabe naman kayo. Nag-gets ko eh, pero... Pinakamayaman yata. Isa yata sa pinakamayaman sa Pilipinas. At hindi ko sinasabi na nasa Senado sila. Ganun ba? I-research ko na. I-research ko nga. Google mo. Gali... Parang sarcasm yan eh. I-research ko nga, kaso galit ako sa research eh. Ba't ba ang hiling niyo sa research? Chat GPT na lang. Chat GPT na lang. Kung fan kayo ng humor and sarcasm, medyo... Hindi, sa atin malaman. Naman, sa atin naman, mas insulto. Ah, ganun ba? Anyway, siya nagsabi niya, hindi ako ah. Siya. Mas crudo. Yeah. Sarcasm kasi may konting sophistication. Crude. Pero mas actually... Crude. Insulto na lang. Insulto. Hindi, maganda yan. Lesson din yan doon sa mga nag-aaway, no? Sa akin kasi... Pag ang dalawang tao nagsuntukan na pwede namang pag-usapan, that's the breakdown of logic eh. Wala ka na magawa eh. Wala ka na masabi. Kunwari, nagdi-debate ka, naubusan ka na ng bala. Ayaw mo naman sabihin yung touche. Sapakin mo na lang, di ba? May accent pa yun. Ganun kasi, di ba? Alam mo ba, dito, lagi tayong binabanata ng China na ayaw natin makipag-usap. No? Nakikipag-usap naman, di ba? No? Kung titingnan mo yung lingwahe natin, tayo yung bully, tayo yung aggressor, tayo yung invader sa kanilang teritoryo. Nakakita mo ba yung statement ng kanilang foreign ministry? Tayo yung nanghihimasok. Tayo yung forcibly, ah, yun ang ginamit nilang salita, forcibly nanghihimasok sa kanilang teritoryo. No? Tayo yung bully. Tayo yung mga walang hiya. No? Na walang pakundangan, na hinaharas ang napakahinang bansa katulad ng China. May sarcastic remark in my head kaso nakita ko nandito pa si Johnny Joe, baka I completely agree kasi pag humirit ang sarcastic remark baka hindi niya magets eh. Pero sabi niya, run for the Senate, Mr. Llamas. I will donate in your campaign. Donate na lang sa Fox First. Hindi, okay lang kami rito. Wala mang kwento ng programa na to eh. Kulang sa mansanas yung host eh. Yung kakaunting mansanas na binigay sa akin, eh, hinahabol pa. Hindi, ang point ko, hindi mo na ako mamamatay kung walang mansanas eh. Ang point ko lang. Host kayo. Ang dami reklamo. Ayoko lang nagagamit yung pangalan ko pag may taong pakalat-kalat sa Trinoma. Dahil pang paliwanan. Lang naman ang panito. Sabi nga lang China, bottom line. Our bottom line. Narinig mo ba yun doon sa kanilang spokesperson? The Chinese bottom line. No? Yan ang paulit-ulit nilang ginagamit. Parang framework. Our bottom line. No? Ang bottom line to kasi nila, tayo nang hihimasok. Okay. O, teka lang. Pasensya na. Medyo affected ako rito kay Johnny Joe. Eh. Mukhang totoong tao siya. Eh. No, because you're trying to defend Sarah. Paki-Google po yung channel. Kasi... Ako po na nagde-defend kay Sarah. Wow, oh my God. Totoo ho yun. Defender talaga yan. Simula pa lang. Kaya nagde-debate kami. Kaya
Kaya binabana, ang kaya lang na banatan yung mansanas. Hindi, hindi pa pwede. Dito sa mga ano, sa mga, siguro mga estudyante rito na mga nanonood, no? Gawa kayo ng content analysis dito sa programa, sa channel natin. May metrics yan eh. Malaman nyo kung ilang beses natin tayo naging critical dito kay Sara Duterte. Ilan, ilan? Pa. Ilang beses? Hindi, lalabas yan, lalabas. So, ayun po. Hindi, lalabas yan talaga seryoso pag kinontent analyze. So, hindi na nga ako magbibiro kasi panigbibiro. As I promise, behave na ako. Kasi, yari, yari ka. Formal na tayo. Nagagalit na si Mang Johnny. Hindi, Mang Johnny, ano lang ha. Joke lang yun. Huwag ka magalit. Ano? Katuwaan lang naman to Mang Johnny. Maraming salamat din, actually. Oo. Misa kasi, kaya po tayo sarcastic. Medyo ginugulo lang natin ng konti yung utak ng mga trolls. Kasi, Mang Johnny, maraming trolls dito. Kasi Mang Johnny, mukhang totoong tao siya. Saka parang hindi tayo makasuhan ng libel. siya kasuhan niya. Salbahing kausap natin eh. Oo. Oo. Ayun. Ano? Nasaan na ba? Ano ang pinag-uusapan natin? Nakalimutan ko na tuloy. Ito. Hindi pa sinagot, no? Akala nung kausap natin, makakalusot siya. Hindi naman yung sinagot yung tanong ko eh. Should the Philippine government do more versus China's water attacks? Wala naman siya sinabi. Simula pa lang eh. Dilibert mo na kasi yung pinapaliwanag ko na pa lang yung first. So kasalanan ko. Sige. Sinasabi ko pa lang na hindi maiiwasan yung ganyang confrontation. Okay. Kaya ipagpatuloy yung supply mission. Ipagpatuloy yung ginagawa ng BIFAR sa Bajo de Masinloc para tulungan yung ating mga isda na nasa Scarborough. Bigyan ng gasolina, pagkain, gamot, etc. Ganyan, no? Pero, kailangan natin magkaroon, ang tawag nila, whole of nation approach. Ang ibig ko sabihin ng whole of nation approach, aside doon sa ginagamit ng gobyerno, dapat ma-unite yung ating bansa. Hindi lamang yung 77% na lumabas sa OCTA, kung hindi yung 98% na hindi mga traidor na mga Pilipino. Kailangan ipaliwanag, palakasin, no? At mas lalong unawain yung ating karapatan sa West Philippine Sea, yung ating pagkapanalo sa UNCLOS na ang tawag ni Digong ay isang pirasong papel na dapat itapon sa basurahan. Yan yung kailangan. Lalo na, magkakaroon na naman tayo ng anniversary sa July ng UNCLOS. Pagandaan natin yan. No? Bawat barangay, bawat sitio, bawat sulok ng ating bansa, kailangan ibandera natin yung West Philippine Sea. At yung ating mga bayani na mga mangingisda at mga Coast Guard na ginagwardyahan yung ating mga lonely borders, no? Na hindi lamang sa lupa kundi sa dagat. Yan yung ikalawa na dapat gawin. Hindi lang gobyerno, ha? Tayo mismo, yung civil society, yung mga media, yung mga karaniwang tao. Let us organize ourselves, no? Into brigades, no? Mga brigada ng West Philippine Sea. O yung iba ang tawag, atin ito, brigades, no? Ayun, nagpo-promote. Paramihin natin yan, no? Halimbawa, meron na namang convoy na aalagwa sa Bajo de Masinloc, aalagwa sa Scarborough naman, no? Dahil diyan kasi nanghuhuli ng susok yung ating mangingisda, hinuhuli ng Chinese Coast Guard at pinapabalik sa dagat yung nahuli nila maliliit na susok. Eh puntahan naman natin sila, no? Puntahan naman natin sila, no? Baka sabihin ng iba, sa Ayungin lang tayo. Punta naman tayo sa Scarborough. Punta naman tayo sa Kwan, Bajo de Masinloc. No? Dala natin sila. So, ang tawag dyan, dapat kasi, kwan yan eh, Abril eh, so Easter convoy. Pero baka maging Mayo, Fiesta convoy na. No? May mga Birheng Maria, no? Etcetera. So, para masaya. Parang napaka-detalyado nung... Tinatawag, diyan galit na galit yung China. Yung David versus Goliath, o tawag ng iba ay political judo. Hindi ito labanan ng water cannon. Dahil medyo kapus tayo sa tubig eh. Tsaka mahal ang tubig dito eh. No? Ang labanan dyan ay gamitin natin yung lakas ng kalaban. Laban sa kanila. No? Bakit hindi natin gawing ano? Bakit political judo? Bakit hindi natin gamitin yung favorite sport ng mga tulfo? Political aikido. Bakit? You don't believe in that martial art? Bakit? Feeling nyo, hindi siya totoo? Pwede. Pwede na nga. Okay na ako. Teka, kanina, ang dami ko naiisip na kalokohan para isagot dun sa paglalatag nyo ng mga gagawin. Pero behave ako ngayon. Tama po lahat ang sinabi niya.
bisita ko dyan. So, ayan yung isa natin gagawin. Political. Pwede ko bang dagdagan? Pero kailangan natin, Juan, hindi lamang i-organize yung ating mamamayan, yung ating bansa, yung mundo. Halimbawa, yung Juan, phenomenal yung nangyari ng Christmas convoy, Christian eh. No? Biro mo, nung minomonitor ng atin ito, yung lumabas sa international media, more than 700 media outlets lumabas for 2 months. No? Hindi lang yung usual media cycle na 3 days, 4 days, at most 1 week. 2 months! Lumabas sa Le Monde, lumabas sa Der Spiegel, lumabas sa mga dyaryo sa Iceland, sa Finland, no? Lumabas sa Newsweek, Washington Post, no? New York Times, no? CNN, no? Lumabas sa Fox First, no? Lumabas ba 'yan sa ano? Lumabas ba 'yan sa Tik-Tik Aliwan? Hindi, panahon namin 'yon, 80s 'yon eh. Meron pa ba ngayon? Nun? Wala na yata ng ano eh, no? Hindi ko alam kung meron pa, wala na yata eh. Oo. Oh. Yan yung 80s eh. Wala, bata ka pa. So, ibig sabihin may impact. Ibig sabihin may impact. No? Yung isang maliit na convoy ng mga mangisda, ng mga estudyante, no? Global yung impact. Pati ako nagulat eh. Hindi ako sanay magulat. No? Nagulat ako doon sa reach at saka doon sa ano? Baka sabihin na naman ng host, nagbubuhat ako ng sariling bangko. No? Okay lang. Namit ko si Chancellor Scholz sa Germany. Pero mo, nabanggit niya yung Christmas convoy, nabasa niya sa mga dyaryo nila. Nung na-meet ko si Spanish Prime Minister Sanchez last January, yun ang nabanggit niya. No, yan yung una niyang nabanggit, yung Christmas convoy na napanood niya. Tapos may simpatsya eh, dahil mga maliliit na tao eh, di ba? Hindi siya mga labanan ng battleship versus battleship. Hindi siya labanan ng Coast Guard versus Coast Guard. Labanan siya ng mga maliliit na mangingisda, no? Mga civilian na pupunta sa Ayungin para magbigay ng Christmas gifts, no? Sabi nung bilib na bilib yung Washington Times, no? Yung Washington Times yung dyaryo na nakakuha ng buong storya eh. Sila yung pinaka-accurate eh. Nakuha nila yung tinatanong kanina ni Christian, framework, no? Nakuha nila yung framework, yung buong framework. No? Ba't kailangan lumapit sa camera? Oh, yung buong framework ng political judo, no? Napilitan talaga ako kumuha ng subscription nung Washington Times. pero warning lang, hindi naman kailangan lumapit dun sa camera. Kaya tawag doon emphasis. Eh, natatalsik na ako ng laway eh. Mula rin dyan eh. Tumatalsik na eh. Ito na, gumagana, no? Nawiwisikan na ako. Baka hindi ma-appreciate mo nakikinig eh. Kaya ina-emphasize ko. Gets ko. Ito lang, meron kayo isang nakalimutan. Kasi ang pinag-uusapan po namin no, sa mga nakikinig at nanonood, should the government do more versus China's attacks, no? Water cannon attacks. Nilatag ni napakatalinong Mr. Llamas yung mga dapat gawin. And I completely agree. Hindi ako hirit na kahit ano sarcastic miski. Yan o, malapit no. Pipigil ako sarili ko. Baka ma-loss in translation tayo. Hindi, nandun sa thought bubble. Ay, nakikita ko thought bubble. Ay, lumalabas sa ulo mo. Hindi, gusto ko lang dagdagan. Yung gobyerno, marami pang pwedeng gawin. Eh, pero kayong mga butante, marami rin kayong pwedeng gawin. O, di yung mga obvious na mga pro-China dyan, at saka yung mga mukhang Manchurian candidates dyan, eh, di huwag niyo iboto sa 2025 tsaka sa 2028. Yun. Obvious na mga kasino sila eh. Yun. Pero panghuli na lang ha, Christian. Ayoko rin naman yung lagi nating sagot. Invoke the Mutual Defense Treaty. Ah, oo, mukha naman tayong sagot. Exportan tayo ng mga Amerikano papunta sa BRP Sierra Madre. Maganda yung sagot ng Coast Guard last year. Hindi kailangan. Kami na ang gagawa. No? Sana ipagpatuloy yon ng ating Coast Guard. Yung ganong klaseng sagot. Hindi natin kailangan sumandal. No? Unless, paano hindi lang, ang concern dito, hindi lang naman yung West Philippine Sea eh. Ang concern din dito, yung freedom of navigation sa high seas. Doon sa isa sa busiest trading waterway sa buong mundo. Yeah. Sabi nga ni President BBM, 60% ng global trade dito dumadaan. Actually, hindi naman 60%. Mga 50 lang. Pero kahit na 50, importante pa rin. So yung ibang mga bansa, ang concern dito, negosyo, trade. No? Yung sarili nilang concern about freedom of navigation. Minsan nagahalo yan. No, minsan nagahalo yan. Parang noodle soup. West Philippine Sea, UNCLOS,
freedom of navigation, no? At saka yung Taiwan. Pero dapat hiwa-hiwalayan. Hiwa-hiwalayin natin, no? Para makita na ito yung pinaglalaban natin, no? Ito yung ating sinusuportahan. Ito yung usapin na ito, hindi pa tayo, wala tayong decision diyan. Dahil we renounce war as an instrument of foreign policy. So pag sila pinag-usapan ng Taiwan, no? Ibang usapin 'yan, no? Wala tayong decision diyan, no? Ibang usapin yung West Philippine Sea. Ibang usapin yung ating EEZ. Ibang usapin din yung freedom of navigation sa EEZ at saka sa high seas. Ibang usapin. Ito lang, kasi dati may nabasa ko artikulo, no? Yung binabanggit ni Secretary Llamas. Yan, binabalik natin yung dating posisyon, eh, no? Hindi, kasi ano yan sa mga stories, lagi binabanggit, 60% of global maritime trade ang dumadaan dyan sa South China Sea to emphasize the global importance of that vital sea lay or sea. So, yan, basically. Kaya may pakialam dyan yung buong mundo. Pero yung sabi nga ni Secretary Llamas, 20% lang, no? Kasi varying yan eh. Sa iba 22%, sa iba 21%. Tapos, pinabasa ko article, ito binalikan ko, no? Ito sa The Diplomat dati, kinorek nila yan eh. Kasi dati lumalabas sa mga background, $5.3 trillion yung worth ng dumadaan dyan. Sabi nila hindi 5.3, $3.37 trillion lang. Pero ang laki pa rin nun, no? So, ibig sabihin, kunwari, ikulong yan ng China. Sila yung mag-control dyan. May epekto sa global economy. May epekto. Ito lang, simplihan natin sa mga nanonood, no? Ito, hindi na ako sarcastic, ha? Napakadiretso na ng mga sinasabi ko. Ayan. Parang di ba minsan sa mga probinsya natin, yung mga liblib na barangay, nagugurit ka biglang merong ano, checkpoint ng barangay, bago ka makadaan, kailangan magbayad ka. Di ba? Parang ganun yan. Isipin nyo, isara yan ng China. O lagyan yan yung tinatawag na ADIS. Yung Air Defense Identification Zone. O, yari. Diba? Yan po yung mga implications yan. Halimbawa, yung gulay galing sa norte, galing sa Baguio. Isipin natin, uy, konti lang naman yan. No? Pero very important yan eh. No? Dahil maraming gulay nang gagaling dyan. Kahit pagpalagay mo na yung gulay dyan ay 10%. Ng lahat ng gulay sa bansa. Pag yan ay nabulok, pag yan ay nasarhan, no, lahat ng gulay ay tataas ang presyo. Correct. Mababawas yung supply. Oh, hindi yan usapin ng 5, 10%, 12%. No? Yan ay may impact doon sa ating pangkabuuang palengke. Ganun din sa South China Sea. Kahit yan ay 21%, 3.7 trillion, may epekto yan dun sa buong 10 o 12 trillion na global trade. Tawag na ano, yung global supply chain. May tama. Yes. Okay. Sige. Okay na ba tayo? Oh, medyo baka mag third hour na tayo. Galit na, no? Galit na yung kausap natin eh. Parang, ano ba, may lakad? Nagmamadali? Hindi naman. Hindi naman, no? Parang lahat naman tayo naghahapunan eh. Hirap dito pag yung host kumakain tapos yung guest hindi kumakain. Hindi pantay ang labanan eh. Tapos eh. Ito, dito sa ating programa, yung guest pwedeng bumitaw. Kasi ordinarily, bawal yan eh. Diba? Patigasan yan eh. Yung makikaramdam yung guest, hindi pa matatapos yung interview na to. Dito sa ating pwede magsabi. Host, nagugutom na po ako. Wala nang pinatutungan itong usapan natin. Kung saan ko nang kumain. Tatapusin ko naman eh. Yeah, pag no host, hindi mala nang nag-alok eh. Kayo ho ba? Eh, kumain na. No? Gusto niyo ba ho uminom ng tubig? Dahil na haba ng mga paliwanag niyo. May framework pa kayo sinasabi. No? Ganyan. No? Konting ganun na. Konting sensitivity. Susunod, sige po. Sorry. Eto na, ubus ko yung mansanas eh. Eh kasi... Kakainan ka sa harapan mo. Ganyan, no? Walang respeto eh. No? Di man lang nagtatanong, kumain na po ba kayo? No? No? Kumain na po ba kayo? No, naghapunan na po ba kayo? Oh, sorry po, na-late yung ating programa, no? Ang daming sumbat, ha? Oh. Sige, tapusin na natin to. Oh, dinelay po yung hapunan dahil late yung programa, so...
bago ko pakawalan yung guest natin, ha, magpapaliwanag lang ako kung bakit tayo late, okay? Nagpapatulog po kasi ako kanina ng anak. Eh, yung aking baby, nakasampa sa akin, ayaw kong bitawan. Kaya hinugod ko yung cellphone ko. Nakiusap ako rin sa ating butihing guest. Sabi ko, sir, ako po'y manhik luhod na nakikiusap. Kung pwede po ba nating i-adjust yung ano, oras. Okay naman yung sagot niya. Sabi niya, I understand. Pero ganun pala yun, no? Pag nandiyan na, nakasarang na, talagang susumbatan ka. Ganun pala yun. Tinaunawaan naman. Ang problema lang yung kinakainan ka sa harapan mo. Oh, sige. Oh, next time. Sige. Next time, magandang tayo yung in person. Next, alam mo, bukas, Wednesday, may pasok pa. Pwede kang pumunta sa Supreme Court. Doon ka magpaliwanag. Sige. Akala ko presinto, eh. Ha? Akala ko presinto. Para kung na, walang forum shopping. Diretso ka na sa pinakamataas. Ah, diretso na. Oh, sige, magpapaliwanag ako bukas, ha. Na-hurt yung feelings ng ano natin, ha. Mukhang brittle spirit yung kausap natin, ha. Sa dami ng kanyang mga laban sa buhay, napaka-brittle pala ng kanyang spirit, ha. Marupok. Marupok. Okay. Mm. Sige, maraming salamat. Happy Easter! Happy Easter sa napaka-sensitive na host. At saka sa lahat ng mga tigapakinig. Nagpapaalam eh. Huwag niyong kalimutan yung Kalbaryo sa West Philippine Sea. At lalo nang huwag niyong kalimutan yung mga Judas. No? Papadala ng ating Kalbaryo. Oh, nag-happy Easter kayo, pero baka minsan. Eh, bumulong na demonyo sa atin. Sabihin, huy, Good Judas, Friday. Hindi, baka sabihin, baka sabihan tayo ng demonyo bumulong, huy, Good Friday, patay si Kristo. Baka gusto niyo magprograma. Ganun, di ba? Okay. O sige, maraming salamat. Magandang gabi, Mr. Ronald Llamas. Maraming salamat din. Next time. O, sige. Hindi pa pala naghahaponan, no? Hindi nagsasabi. Yan ang problema rito, eh. Ayaw naman natin nagugutom siya, eh. Ayan, o. Okay. Maraming salamat kay Mr. Ronald Llamas. Haba ng ano natin, na discussion, no? Pero at least may napulot naman kayo. Uy, pasensya na kanina, ha? Hindi naman ako, aasar lang naman ako kanina, no? Anyway, sorry. Ibabatiin tayo. Ayan, binabati ko po si na Dr. Mike Miranda. Siya po yung medical director ng MDC Ayala Health. At saka si Dr. Maricar Tito. Siya po yung health director dyan din po sa Makati Development Corporation. Yan po. Nakuha ko po yung mga pangalan nyo sa aking asawa. And maraming salamat po. I was told na nanonood po kayo nitong ating programa. Ayan, behave na po ako, no? Behave po tayo ngayon. Ayan, binabati po namin kayo. Maraming salamat po sa suporta nyo po dito sa ating programa. Okay, bukas sa ating mga tagapanood at tagapakinig, he wouldn't want to miss our episode tomorrow. Meron po tayong kakausapin na pare at pag-uusapan po natin among other things, no. Ito po yung mga gusto ko himayin na issues, no. Bakit marami sa ating mga politiko parang walang konsensya, no? And is there a way to deliver us from our evil politicians? Minsan kasi napapaisip ba kayo? 'Di ba meron tayong mga politiko na parang sobrang sagad hanggang buto yung kasamaan, no? Ano kaya pinanggagalingan nun? Diba? Yan. Yan po yung pag-uusapan natin bukas. Marlon, shoutout sa'yo. Marlon Manawag. Tapos yung mga nagpapabati kanina, si MD Jesus, shoutout sa'yo. Maraming salamat. Si Pempe, or Pempe Santiago, maraming salamat sa'yo. He's watching from Los Angeles. Yan. Maraming salamat sa'yo. Okay. Tapos si Liza Nicodemus, perfect timing, first time sa Team Live broadcast. Shout out sa birthday niya ngayon. Oh, happy birthday sa iyo, Liza. Maraming salamat sa panonood. Okay, sino pa ba? Ayan, Grace, see you tomorrow. Si Grace Menil Kitayama, si John Wanderer. Maraming salamat sa iyo. Oh, madalas manood dyan, no? Si Angelo De La Cruz, shout out. Maraming salamat kay Libra. Maraming salamat. Rick, bukas, sige, tatanong natin. Oo. Parang lagyan natin ng konting ano. Kasi actually, di ba, binabanggit ko na sa inyo to dati, minsan napapaisip po ko, yung mga politiko leader natin na sobrang sama, yung sobrang kademonyohan, hindi pa ba posesya mga yan? Minsan napapaisip ako, no, para makaisip ka ng ganung kasamaan. Baka posesya ka na. Clark Tapales, maraming salamat sa'yo. Oo.
Miss Manhattan, sa mga naghaharap ng t-shirt at merch natin, ang dami pong parating next month. Okay, under production na po. Maraming maraming salamat sa inyo. Manny Diaz, thank you for watching. Tapos si Mary Esquivel, maraming salamat sa iyo. Si Jose Parafina, watching from Washington, maraming salamat sa iyo. Thank you. Roberto Mandresa, thank you. Si Louis Mendoza, watching from Vancouver, maraming salamat sa iyo. Sir Johnny, yeah, maraming salamat po sa panonood at pakikinig. Ayan. Kaso hindi po tayo pang ano, hindi tayo pang politiko, no? Tumbang astang to, papasaba to sa politiko. Marami tayong makakaaway. Oo. Sige, maraming salamat. Sir, meron ba kayong break Thursday at Friday? I-announce ko po bukas, okay? Pero definitely bukas meron po tayong live episode, okay? Ronnie Vitug, maraming salamat. Ang guest natin bukas, banggitin ko na sa inyo, si Pari Koy. Ayan. A millennial priest. Very active sa Facebook tsaka sa Twitter. Okay? Sige. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ako po si Christian. Sige, nakita-kita po tayo. Wait. May pahabol. Shoutout. Lang, si Marlon Manawag, shoutout sa kanyang mommy. Si Ma'am Malu Manawag. Sorry, mali pala. Marlon Manaog. Yan. Binabati natin ang kanyang mommy. Si Mommy Malu Manaog. Maraming salamat po sa inyo. Ramil, thank you rin. Maraming salamat sa iyo. Okay? Si Just Vincent, always nanonood dyan. Maraming salamat. Sige po, kita-kita po tayo bukas dito po sa Fox First. Ako po si Grisha Rasigera. Magandang gabi po.